This is Zayda. And ako ngayon si Evil Minnie Mouse. So dahil malapit na ang Halloween, magpapahuli ba ako? So kung gusto nyo malaman kung paano ko nagawa itong look na to, just keep on watching.
nagustuhan nyo itong video na to, give it a thumbs up and click the subscribe button down below. And don't forget to push the notification bell para ma-notify ka pag may bagong upload ako. Yun lang po, salamat!